All areas except the city of Manila are classified as alert level 4. The Delta variant of concern had been detected across all areas in the national capital region. This table shows the classification of all provinces, highly urbanized cities, and independent component cities into their corresponding alert levels as of September 5. Areas highlighted in pink have detected Delta variant of concern cases in their localities as of August 27 run. So ayun, nakita po natin yung pong report ng DOH, uh, lungsod po ng Maynila nasa alert level 3 while the rest of the NCR cities ay nasa alert level 4. So pareho pa rin pong uh, may problema yan sa COVID, okay? Pareho pa rin, pareho pa rin kailangan mag-ingat, pareho pa rin kailangan gawa ng paraan ng lungsod para mapababa po yung pong number ng cases. Of course, sa Metro Manila ang hirap niyan eh magkakatabi po yung mga lungsod, dikit-dikit po yung mga bahay yung mga tao, interconnected po yung pong mga lugar. Yung isang nakatira sa Maynila, magtatrabaho sa ibang syudad, sa ibang lugar. So, interconnected po. So, mahirap po talaga. eh buti na lang po sa Maynila, kahit po papano, eh, nakikita po yung pong resulta nung naging uh, uh, mabilisang pagkilos po nung, uh, nung kasimulan po nung bakunahan. Nung simula po nung bakuna. Kaya po nagmamadali yung pong lungsod ng Maynila. Uh, kaya po uh, yung si Yorminon ay hindi maganda ugaga Na bakuna, bakuna sa lahat Kasi po alam niya na uh, pag tumama yung Delta eh, talagang napakahirap po ng sitwasyon Ngayon nga po kahit papano nakikita naman sa numero Na City of Manila ay uh, uh, mas okay ng konti yung sitwasyon Kesa sa mga kapitbahay niya Ngayon nga po uh, naisip ko din yung pong sakripisyo na ginawa po ng mga ibang kababayan po natin yung pong pagpilan uh, pagpila nila doon sa araw ng kanilang uh, bakuna di ba and uh, yung pagsunod po nila sa mga protocols so ay eh, yung mga barangay na nagkukumbinse sa mga sa mga kabarangay nila na magpa-vaccine na so lahat po yan nagsasama-sama po yan para kahit papano po eh uh, ma ng konti o eh, mabawasan ng konti yung hagupit nung Delta variant na to. At yun nga nga po nakikita po sa numbers na yung Manila kahit papano mas uh, mas uh, mas uh, better yung situation ng konti, kumpara dun sa mga uh, katabi niyang city. And alam niyo po pagdating sa COVID mahirap talagang politikahen, mahirap uh, haluan ng uh, mga away-awayan sa politika. So, maganda po 'yung eh, ano, tingnan po natin. Let's look at the numbers. Let's look at the results Alam nyo sa Maynila, hindi naman hindi naman perpekto 'yung mga ginagawang ano niya. nagkakaproblema problema din. Pero 'yun nga, uh, buti si may merong uh, merong uh, foresight o merong uh, nakita niya kaagad 'yung mga posibleng mangyari. Kaya nakabili ng tosilizumab uh, napagawa 'yung Luneta Hospital, nakabili ng oxygen, nakabili ng machine sa mga uh, hospital ng uh, Maynila. So lahat po 'yon nagagamit po ngayon. And yun po, yun po ang uh, isang malaking bagay kung bakit uh, kahit papano ay eh, mas mas uh, nakaka, nakakagalaw-galaw po ang lungsod po ng Maynila at mas uh, maayos ng konte ang sitwasyon. Pero eh, ganun pa man, syempre po kailangan magtulungan kasi kung hindi din po maayos 'yung pong ibang syudad, kung hindi din maayos 'yung mga kapitbahay, lahat po eh, ay damay-damay din di ba? So pwede pa rin pong uh, pumalpak po lahat. Sabi nga, isang bangka nga tayo So kailangan magtulungan. Uh, uh, kailangan magtulungan bawat siyudad, ba bawat uh, uh, bawat lugar pati yung mga probinsya. So kailangan po eh uh, magsama-sama at hindi hindi ngayon ang panahon para para politikahin yung sitwasyon at at uh, kailangan po ay uh, tumulong at uh, let's let's stick to the problem, kumbaga. Ito yung problema, ano yung kailangan natin, solusyonan natin And Nakita natin, yun nga, yung mga ginawang bakunahan Yung pagmamadali sa bakuna uh, Kaya maraming uh, fully vaccinated sa Maynila eh, Nakakatulong po kahit papano in dealing with this Delta surge okay So thank you very much po, tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin See you po sa next video, stay safe parate Pilipinas God first, bye bye guys